So for today's videos guys, andito tayo ngayon sa bayan ng San Fabian para makiselebrate sa isa sa pinakaabangang kaganapan dito. Ang Kalutan at Dalan. Grabe! Isang event nito siguradong mag-i-enjoy lahat ng dadalog. Mapalokal man o turista, ayan! Lahat gusto makisaya. Ayan, pagdating pa lang namin dito guys, ramdam ko na agad yung saya. Ang daming tao, ang daming ngiti. At syempre, ang daming pagkain, As in literal na kalutan at kalsada. Pagdating pa lang namin dito guys, ayan, ramdam mo na kagad ang saya, ang daming tao, ang daming ngiti, at syempre, ang daming pagkain. As in literal na kalutan at kalsada. Kaliwat kanan ihawan, may usok, may amoy na talaga naman nakakagutom. Makikita mo dito yung iba't ibang klase ng mga inihaw, may isda, may karne, at seafood. At syempre, yung mga pang Pinoy na paborito natin talaga. Hindi lang basta kainan ito guys ha, kasi ang event na ito ay pagdiriwang ng kultura, pagkakaisa, at kasiyahan ng mga taga San Fabian at ibang karatig bayan guys. So habang naglalakad tayo dito guys, ayan, mapapansin niyo yung bawat kalutan na may sariling estilo, sariling timpla, sariling kwento. Ayan, may mga pangpamilya, barkada, at kahit mababata man. Ayan, lahat nagkakasiyahan. Grabe may tugtugan na background pa. At may mga nagpe-perform pa sa ilang bahagi ng kalsada guys. At syempre guys, hindi rin mawawala yung mga makukulit kong mga kaibigan na kasama ko ngayon. Ayan, para makipagsaya din. At para ma-witness itong mga kaganapan dito guys. Ayan sila, todo trip, todo tawa, at syempre todo kain din. Pero alam ko nagugutom din ng mga tao guys. Ayan ganito talaga pagkasama-sama, masaya. Ayan, maingay pero mas memorable. Maganda talaga ito guys kasi suportado ito ng local government at buong bayan ng San Fabian. Ayan makikita mo talaga na pinaghandaan itong event na ito guys. Ayan, at maayos yung daloy ng tao, may seguridad, at ramdam mo talaga yung welcome na welcome ang lahat guys para makisaya. Ayan. Kaya kung first time nyo dito sa San Fabian guys, masasabi ko na worth it talagang puntahan, lalo na kapag ganitong klaseng festival. Hindi lang kayo mabubusog, kundi mabubusog yung puso nyo at saya na mararamdaman nyo dito guys. Tara na dito kapag may time kayo. Sa mga nanonood dyan na mahilig mag food trip, mag travel o local festival, this is a must experience guys. So tara na. Isa itong patunay na buhay ang kultura at tradisyon natin bilang Pilipino. So ayan guys, samahan nyo si Papa Japs sa buong video habang iniikot natin itong kalsada para titikim ng mga inihaw. At syempre, kuha tayo ng mga masasayang moments kasama ang mga taga San Fabian guys at mga karatig bayan din dito sa Pangasinan. Ayan. At sa ibang probinsya din na dumayo dito para matunghayan itong Kalutan at Dalan sa San Fabian guys. So, tara na! Okay lang naman ako. Yes. Kailangan. Nakikisaya tayo sa Kalutan at San Fabian. Sana one this moment kasama ko si PM. Ayan. Napakabata. So, ano masasabi mo sa Napakasaya ng aming pampiesta. Napakahaba ng aming pampiesta. Minsan na nakakapiling pa sa kaya. Kaya sa mga kapagbayan ko dyan, mga kapagbayan ko dyan, happy fiesta! Ilang araw di kayo happy. Thank you so much. So hanggang dito na muna yung video guys. So this is Papa Japs. And that's the Kalutan at Dalan 2026 stories. Bye-bye!